Sa pusod ng isang berheng kagubatan sa Puerto Princesa ay may isang puno ng mulawi. Nananahan sa pinakamatibay na sanga ng puno ang dalawang pamilya ng mga uwak. Sa may paanan naman nito ay may isang dalisay na lawa. Maliwalas ang umagang iyon at matindi ang sikat ng araw, kaya makikita ang mga tagak sa lawa. Nagkakasiyahan ang mga ito at nagsasabuyan ng tubig habang nag-aawitan. Hoy, Jones! Ba't kaya lalo puputian niyo yung balahibo? Siyempre naman, Mag! Huwag kang maingay, Mag! Bago yata ako matulog at pagkagising ko sa umaga, ay nagpapahid ako ng ganda ng Nara. Ikaw rin! Mukhang lalong kumilig at nagkakulay ang iyong binti. Atin-atin lang ko, oh. Hindi rin kasi ako pumapalya sa paglalagay ng ganda ng akas sa gabi-gabi. Kaya tingnan mo naman, pang Little Princess Songbird ang guys ko. Sumali na rin sa usapan nila ang iba pang tagak at nagkanya-kanya sila ng pagtatapat sa sikreto. Hindi ka pa naiingit sa kanila? Bakit naman? Eh, di ba palagi lang naman tayong nagkikilaw sa lawang yan? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ang ibig kong sabihin, tingnan mo ang mga balahibo nila, ang puputi-puti. At sa atin ang itim-itim na parang linta sa lawa. At kakulay pa natin ang uling. Eh, ano naman? Maganda rin naman yung balahibo natin, di ba? Kakulay natin yung anino ng puno, ang lamig-lamig sa mata puno, no? Pero yung balahibo nila, kakulay ng ulap, ang linis-linis tingnan. Hindi kagaya ng sa atin na kahit bagong hilamos tayo, ay marumi pa rin tingnan. Ay, nako, Tanya. Wala naman tayong magagawa kung ganito talaga ang balahibo. Eh, sapagkat uwak po tayo, di ba? Uwak nga. At sila yung mga tagak. Kahit nga lumiit yung leeg ni Cherry Giraffe at pumayat si Ellie Elephante, wala tayong magagawa. Diba? Pero hindi mo ba narinig yung pinag-uusapan nila? Nagpapahid daw sila ng dagta ng mga puno para pumuti at kuminis ang kanilang mga putis. Ikaw magpahid din kaya tayo. Alam mo ba kung ano yung bagay mong ipahid? Ano pa ba? E di ipahid mo yung laway ni Buboy Buwaya para magising ka sa masamang panaginip. Ah, Ikaw talaga? Noong gabing iyon ay hindi makatulog si Tanya. Hanggang ngayon ay malinaw pa rin ang larawan ng mga tagak na naliligo, lalong-lalo na si Maggie. Ang puti-puti ng balahibo nito, lalo na kapag tinatamaan ng sikat ng araw. Maging ang mahaba at makinis na binti nito ay parang makupa. Siguradong ang bukas, sa piyesta, ay si Maggie na ang itatanghal na Little Princess Songbird ng Puerto Princesa. oh, bakit kanina punso kong anak sa maganda? Wala po, iniisip ko lang po. Paano kaya maputi yung balahibo niyo? Ano kaya yung itsura niyo? Ay, naisip mo na ito. Kamukha mo si Titi Talapan. Hindi nga po eh. Para kang ano? Manok na namumutla sa takot. Teka nga, bakit iniisip ko na puti ang balahibo ko agad? Si Tanya kasi, Nay, nakita niya sila Maggie kahapon naliligo. Hanga-hanga siya sa mga puting balahibo at ang linis ng kutis. Tsaka gusto niya maging ganun. Nak, wala namang masama sa kulay natin. Kung hindi dahil sa kulay natin, hindi tayo makapagtagpo ng mga tao. At kung hindi dahil sa kulay natin, maraming pinakatay na tayo ng mga andok dito. Oo nga, Nak. At saka ito ang binigay na dakilang bukas sa atin. Pagmasdan mo ang meaning na parang si Nora Honor. Yun nga rin yung sabi ko kay Tanya, Nay. Di ba masama yung ginagawa nila Maggie na nangunguha ng dagta? Oh, bakit? Ano ginagawa nila sa dagta? Eh kasi tayo, ginagawa nila yung pagpaganda ng balahibo at pagpaganda ng kutis nila para pumikit. Kaya pala kapag dadaan kami ng ipikay sa mga lugar ng taga, bali-bali ang mga puno at ang mga sanga ay nagkasugat-sugat ka rin. Maging ang mga nar at akasya ay nangatumba na rin. Pati ka muna hindi nila tawag ng mga tayak mo. Tignan lang natin kung dumating mo. Sila rin ang nakaroon ng dagta. At saka di ba tayo, ganun din yung mga nangyayari sa mga puno ng mga taga-karobok sa karobok. Di ba yung nawawala yung mga puno nila at saka napuputol? Ano nga yung tawag dito? Flash flood
yung tawag. Kaya kailangan natin mapanatiling buhay at malusog ang puno para may sumasip kung dating man ang tagulan. Para hindi magbaha at hindi tayo mawala ng pugat. Oh, Tanya. Alam mo ba, Bianca, sasali ako ng Little Princess Songbird. Talaga? Oo. Pwede mo ba ako tulungan kumuha ng mga dagta? Okay. Alam mo, Tanya, hindi naman natin kailangan ito eh. Alam ko namang mananalo ka kahit wala ito. Sabi kasi ni tatay, hindi maganda pag kumukuha tayo ng mga dagta sa puno kasi sira daw ito sa mga puno. Alam ko naman kayang-kaya mo kung wala ito eh. Hindi naman paligsahan ng kutis ko, hindi paligsahan ng boses. Maganda rin naman boses mo, kaya sure akong mananalo ka. Eh, ang hirap naman kasi kapag nakasuot na ako ng dahon ng ipil-ipil, mahalata tuloy na maitim ang balahibo ko. Alam mo, Tanya, hindi naman kasi yun paligsahan ng kutis. Paligsahan niya ng awit. Kaya kung ayaw mong pakita yung pinahihiya mong kulay, edi magsuot ka ng dahon ng gabi. Kung ayaw mo akong tulungan, edi wag. Kala mo yata, hindi ko pa kayang kumuha ng sanga at kumuha ng dagta? Hindi sa ganun. Hoy! Kaya ko na po! Mamayang gabi, kapag ako na ang itinanghal na Little Princess Songbird, huwag kang makapunta-punta sa pugad namin ha. Hindi kita bibigyan ng dilatang uod at bulate. Teka, Tanya, saan ka pupunta? Iiwan mo ko dito? Lumipad din si Bianca upang magpalipas ng sama ng loob sa kaibigan. Lumipad siya ng lumipad habang tumutulo ang luha sa mata. Nakarating siya sa kasukalan ng gubat. Para siyang wala sa kanyang sarili. Dinamdam niya ng mabuti ang pagkagalit nila ng matalik niyang kaibigan. Maya-maya'y naramdaman niyang may kung anong dumapli sa kaliwa niyang pakpak at tuloy-tuloy siyang bumagsak sa lupa. Uwak! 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 Iyon na! Woo! Tinanong mo ba sarili mo? Minahal mo ba talaga ako? Ni minsan ba ay inalala mo ang kwentong tayo ang la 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 la. Ah! Sindukito! Nako, si Bianca. Huwag kang maingay, baka marinig tayo ng dito. Kakalagin ko ang tali ng kulungan at itatakas kita rito. Tanya, mas mabuti pang wag na. Kahit kalagin mo man ang mga taling yan, hindi mo pa rin ako makukuha. Mainit na ang tubig na pinakuluan ni Andokito at kukunin na niya ako rito. Mas mabuti pang umalis ka na lang at iwan ako. Baka tayo pang dalawa ang maluto. Ito na. At iwan. Sige na, lumipad ka na. Di ba galit ka sa akin? Kakanta ka pa. Huwag kang magdrama dyan. Hindi ako kaalis rito hanggat hindi kita kasama. Tingnan mo, malapit ko nang mabatid ang tali. Teka, sandali, may kukunin lang ako. Tanya! Tanya, salamat talaga. Hindi mo ako iniwan kanina. Halika, tulungan kitang kumuha ng mga dagta. Huwag na, uuwi na lang tayo at baka ano pang mangyari sa atin. Nagpasya na silang umuwi dahil baka nag-alala na ang kanyang mga magulang. Sa malayo pa lamang ay natanaw na sila Tatay Nugnog, Nanay Nagnag at Ak-Ak na nakaabang sa harapan ng kanilang pugad. Alam niyo ba? Ikinuwento ni Tanya ang buong pangyayari.
Nako, si Bianca. Ayaw ikat! A do ba do ba do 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 ba do. Yeah.